Nagiginig na siguro. Ano. Ginig na ginig ka na ba? Ha? Morning. Let's go. Nanginginig na siya sa sa ginaw. Tsaka patay natin yung aircon. Uy, dilim. Ayan, nakapagtupi na si auntie. Dilim. Good morning. Happy Sunday. Makulimlim na lagi. Pag umaga, makulimlim. Morning, Maggie. Morning. Ito kay Chris Pulo. Yan tulog yung batang yan eh. Hindi pa mailagay ni auntie. Tapos ito na lang. Ayusin ko mamaya sa closet. Charan! Tirang ulam kagabi. Ayan. May kaldereta pa. Pero meron ako niyan nung madami. Teka. Brut. Anintay natin yung lalabas sa'yo. Dapat si Papin eh. May oras na 10:30 na. So, yan. May ulam pa naman kami. Di ba na ako magluluto. Nag-aantay na siya doon. Oh. Halika. Text na si Tito Paps. Halika na. Uy, dito muna. Para tawagin ka na lang. Sabi ko, lagyan ko na ng tali. Ito lang. CR ako eh. Hintayin mo tawagin ka ni Tito Paps, ha? Uy! Nanguna na tong brutos na to, oh. O sige, abangan mo na dyan sa gate. Sige na, doon ka na. Abangan mo na sa gate. Ano yan? Wala pa? Chinek mo? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Hindi ako maglalakad sa'yo. Wala pa ata. Yan, ang hirap kumuha ng ng portion kapag hindi ko siya sineparate na ipa-plastic. Yung buo-buo. So, ito dalawang kain pa yan eh. Diba? Teka. Punin ko yung mga lagas-lagas. Para siyang rice puffs. Pero pag na-steam na yan, para ka rin nag-white rice. So, diba? Siyempre, nagano rin ako ng itlog. Gusto ko pag may mga sauce na ulam, guys, kanya may toppings na egg. Ewan ko. Ako lang ba? Or kayo din? Ayan, kain tayo, guys. Lunch. Tanghali na. Kasi sadyang tanghali naman talaga gusto kong gumising kapag weekend. Especially Sunday. Ayan, si Chris kumain na ng nagko-crunch lang siya. Ayan, tapos si Daddy nasa nasa CR pa. So, syempre ayoko pinag-aantay yung pagkain. Mauuna na ako. Then, yan, yung niluto ko kagabi. Ayan, masarap na siya kasi ininit na. Nakita niyo na yung mantika niya. Ayan, mamantika na, diba? Then, yung talong pa rin natira. So, yes, I'm so happy kapag nauubos ko lahat ng ng mga tirang pagkain namin. Ay, sorry, good. Excuse me. Ayan, natutuwa ako. Kaya, as much as possible, gusto ko laging ubos talaga. Kahit mga tira-tira yan, uubusin ko talaga yan. Wala silang ligo today kasi last week naligo sila. So, every other week ko lang silang pinapaliguan.
Tapos na naman ang ano pa siya ngayon? 27 na ata. So, bukas, katapusan na ng February, diba? March na agad! Ayan. Ilang taon na ba yung pandemic? March nagsimula yun, March 15, diba? Yung unang lockdown. Yan, kasi pinanganak si Gigi, March 3. Tapos pagka nung 15, pinauwi na sila sa sa Punkan. Doon na sila na natagalan. 6 months ata sila doon. Buryong-buryo doon sila mamin. Ayan. So, sana magtuloy-tuloy na matapos tong pandemic na to. Maging normal na talaga lahat. So, let's pray muna. Kahit ako lang mag-isa. Samahan niyo ako, guys. In Father, Son, Holy Spirit. Amen. So, ayun. Nag-ano pa si Daddy. Narinig nyo. Lagi yan may sounds pati pag nasa CR. Upo dyan. Hindi yan makapag-CR na walang bit-bit na cellphone, speaker. Yan. Bango. Yan ang gusto ko sa mga may sauce naman na ulam. Kinabukasan. Mas lalong masarap. Yan. Diba, sa mga probinsya nga, pag may mga handaan, diba, bukas ang kasal, ngayon, na yan, nagsisilutuan na yan, mga handa. Pero bukas, initin na lang, mas masarap. Tapos, mas preferred ko, guys, yung lutong probinsya talaga. Hindi masyadong, alam mo yun, wala masyadong special sa kanya, pero napaka-special niya. Gets nyo yun? Wala masyadong anik-anik na nilagay, ganyan. Pero napakasarap. Especially dun sa friend ni Daddy, si Kinanay, sa Baras. Ay, nagsarap nun magluto ng mga ganitong may sauce. Mukhang walang balak umalis tong mga nasa likod namin. Mga sasakyan. Usually pag Sunday, mga alas 8, mga wala na yan eh. Kaya nakakalabas kami, di ba? Hanggang pa sila. Kasi gusto ko sana pumunta ng grocery. Bibili ako ng sabon ng aso, bleach, tapos, lang naman. Pero okay lang. Diyan na lang sa Pure Gold mamaya. O, maparami na naman tayo ng bili. Nanood kami ni Daddy kagabi. Nung dinownload niya na kay J-Lo. Kaya kay Owen Wilson. Tama ba? Si Owen nga ba? Oo, si Owen. Yung Marry Me. Ang ganda. Pero, nakukulangan ako sa istorya nila. Parang kulang yung kilig. Ganun. Sabi ko nga, sana yung parang pang pocketbook yung yung istorya, diba? Hindi pa showing yun eh. Pero, nakakuha na si Daddy ng kopya. Mahilig yung kumuha ng mga kopya, mahilig yung mag-downloads ng mga movies. Kaya ang dami niyang, hi Maggie! Kaya ang dami niyang mga, ano bang tawag doon? Yung square na, mga external. Yan. Storage. External storage niya. Nakailang, na yan, terabyte na yan. Last time nabili namin yung 4 terabyte na ata. Aloka. Yan. Sabi ko, bakit ba yung mga pelikula na yan? Sabi ko, na-download naman na yan, makikita na yan sa online. Sabi niya, oo, makikita lahat. Ayan, pero iba yung Super HD na kopya niya talaga. Ganyan siya kumain ng sunny side up egg. Pati si Chris ganyan. Kaya kailangan yung pula. Malasado. Dumating na yung in-order kong mga pantulog na naman, guys. Ang hilig sa pantulog eh, no? Ayan. 10 pieces. Reseller, reseller package yung kinuha ko. Yan, pwede kong ibenta yung iba. Pero, yeah. Panggamit lang. Maganda. Parang yung tela na na binibenta din ni Dayan. Kaso, gusto ko kasi maluwag. Kaya, yung parang extra. Hindi naman sobrang laki. Tama lang. Yeah. So, bibili ako 10. Yan, kasi yung iba dadaling ko sa sa Punkan, sa probinsya. Kasi malamig doon. Kailangan
May ano yung pantulog dun. May manggas. Wala nga yung ano yung mga original na order ko. Kasi sobrang bilis maubos at marami daw siyang reseller. So, ito na lang yung ano, yung binigay niya yung mga natitira. Gusto ko sana puro ano, puro mga whites, ganyan. Mga, ano ba, mga light colors lang. Kaso, wala na daw eh. Mag 1 week na akong nagbayad. So, yung natira na lang. Okay lang. Para siyang cotton spandex. Iba siya sa ina-expect ko na cotton talaga. Pero okay lang kasi mura lang naman. So, huwag na tayo mag-expect ng bonggang-bongga. Pero, yeah, di pa rin ako nakahanap ng, ano, ng perfect na pantulog. Kasi gusto ko, guys, 100% cotton talaga. As in, gaya nung ano, gaya nung damit na, yung Jack Daniels na sira-sira na. Ganun ko pagka-cotton talagang gusto ko. Ayan, kahit na magbayad ako ng, kahit na medyo mahal siguro siya, basta ganun ka-cotton. Eh, yun nga, magkano lang yun. Nung nagtitinda pa kasi ako dati ng damit, diba, nung nasa Don Carlos pa, nagsimula ako sa damit. Yan, kaso, sobrang nahihirapan ako sa damit. Gawa ng, ayan, maraming stocks, di mabilis maubo, so may stockan ka. Yan, so, alam nyo, kuha ko doon. 40 pesos lang, guys. Tapos sobrang ganda. Sana pala ano, nagtabi ako ng marami nun. Ngayon wala na, hindi na ako makahanap ng ganung mga cotton, or hindi lang talaga ako pumupunta sa Baklaran. Sa Baklaran ko kasi kinukuha yun dati. So yeah, laban ko lang to para magamit na. Mabilis lang naman maano to, matuyo. Kasi long. Okay na rin, pero hindi talaga niya yung ano, yung pantulog na ina-expect ko na ano. Tapos may free ano siya. May free headband. Ayan. Hindi ko alam kung magagamit ko ba yung headband. Pero since free siya, why not chalk knot? We're shooting left again. It hovers there and flies about a minute more before the clip ends. What is this strange light? Nanda naman siya ng mga ano, kababalaghan. Tapos mamayang gabi matatakot na naman yung pag ano, maliligo na ng... Hi! Nag-ano naman sila. Ayan, mainit. Ganitong oras, mainit. Pero sa umaga, ano, gloomy. So, laban ko lang to. Isa lang ko na lang. Para mabilis lang. Hand wash ko sana kaso time consuming. Eh, tatanggalin ko lang naman yung ano niyan, alikabok. Singot ko na ata. Pati na yung ilong ko. Yan lang natin. Papainit. Oo ko, ba trip na trip ng mga doggies na magpainit eh, no? Ito ilagay ko lang sa net. Magkabuhol-buhol eh. Pwede na, pantali ng buhok. No? Hi, good. Kailangan may terno ang headband kapag matutulog ka. Charot. Pantali na lang. Kasi malambot. Hindi masyadong maano yung buhok mo. Hindi masyadong magkaka body. Kailangan ko na atang magbunot ng kilikili. Magbunot ng buhok. Ayan, hindi masyadong maano yung kilikili ko, guys. Hindi masyadong mabuhok. Ayan. Nagmana kami kay mama, hindi mabuhok ang kilikili. And then yung RMKDU din kasi hair retardant yun. So napapanipis niya yung mga mga buhok sa kilikili. So, ayun lang.
Ayan guys. Patawa tong asawa ko eh, no? Yan, punta tayong Pure Gold kasi babalikan ko yung gold necklace nga nung distributor ko. Yan. Kasi kahapon, ay wait lang. Dalhin ko pala yung dapat kasi kagaya sa akin yun eh. Kaso yung pinakita sa akin kahapon, parang iba. So, dali ko na lang tong Ayan. Ganito kasi yun eh. Ito gusto niya. Ayan. Tingnan natin kung same dito. Check ko nga kung same dito sa kasi iba yung kahapon eh, pinakita niya. So, dapat ganito siya. Yan. Dalhin natin. Lagyan natin sa bag. Kasi wala akong man lang baka sabihin ginukwit ko eh. Wala man lang. Teka. Yan, kumuha ko ng lagayan. Baka kasi alam niyo na. Sabihin eh. Lalo na mahilig akong magtingin-tingin doon sa mga estante. Patingin po na ito, pahakaw, ganun. Mamaya eh, may mawala. Mapagbintangan tayo nang wala sa oras. So, ayan. Mag-vlog na rin ako baka sakali. May pruweba ako na may dala akong diba? May dala akong, may dala pa akong isang hikaw. Kasi ito lagayan ko ng ng mga, ito, mga gamot. May gamot. May, ewan ko ano pa to. Basta, mga hikaw or sing-sing kapag wala lang, pag nilalagay ko lang siya sa bag. So, ayan. For evidence, kitang-kita nyo po, may dala ako. And, nasa red, siya. Dapat yun, may ebidensya lang. Madami kasing tao doon. Kaya na pag ganitong oras, paalasin ko na. Madami ng tao doon nag-aantay ng ng supply ng gold. Ayan, uminit ulit to. Tuyo na yan yung nilaban kong mga pantulog. Magamit na natin mamaya. Char. Diyan pa rin kayo, ha? Ito na ako, guys. Kabalik na ako. Ayan. Umano pa sa mukha kong pusa. So, ayan. Oh, no. Ayan. Puti hindi pa alis yung ko. Kanin namin. Ito na lang. Hindi na ako magsasaing ulit. Then, pagin nga, nakuha ko na yung yung kwintas ng district ko. Diba, matutuwa na yun. Tsaka yung bracelet ng isang district naman. Yan, and then, napadaan ako sa auto shoes. Bumili ako nito. Alam niyo yung may tusok-tusok na sinelas. Teka lang. Teka lang. Kano ba to? 499 ata to. So, ayan siya. Yan. Gusto ko to kasi pagka, yung lagi kang nakatayo, ang sarap na ito sa paa. Sa sakong lalo, no? Yan. So, 499 or 399. Basta something na ganun. Then, yan, bumili ako nito. Favorite ni Chris, cowhead. Tapos, ito na muna kasi di kami nakapag-grocery ngayon ni Daddy, diba? Dumaan ako sa Pure Gold. Bumili ako nitong mots, dalawa. Kasi wala na siyang apple juice. Tapos yung favorite kong Great Taste Choco Coffee Mix. Yan. Then, Pure Gold pa rin. Bumili ako ng lang. Ito kasi nilalagay ko to sa map eh. Ayan, pag naghuhugas ng map, kasi mga wiwi ng dogs, maamoy. So, pantanggal yan ng amoy. And then, ito na muna, binili ko. Maliit, kasi ako lang sakit sa kamay. Ayun o. Maano kanina. Mabigat. Kaya nagpasalubong ako kay Chris sa baba. Hindi, bumili rin ako nito. Walang oksalik. Yung maganda sana yung oksalik. Kaso wala. So, ito na muna din. Yung chlorine. Yan. Ito pwede rin to. Tunawin lang. So, bumili ako 1 kilo, 135 pesos. Yan. Then, what else? Kangkong. Yan. Mag-steam ako ng kangkong. Tapos, ayun nga, may saba. Kasi gagawa ko nung, saan nga ba yun? Yung binabad kong pang pork chop steak. Yan.
Masarap kasi nito, may saba. Yan, pang tanggal umay ba. Tapos ko na siya. Pag nag-i-stay kami guys, lagi may saba. Kaso mukhang na ano ko. Mukhang naskam ako dun sa saba. Yung tinuro ko, yung malalaki. Itong binigay sa akin, ang liliit. Nakakaloka. 5 pesos pa man din isa. Ay, naku, koya ha. Charot. Iba dun sa ano, literal ta. Ay, nako. Bad yan. Try nyo na ba yan? Sa steak. Mapa pork man or beef. Ang sarap guys kapag kami ano, may pritong saba. Hinalo ko na yung ano guys. Onion and fried saging. Simmer na lang natin. Tapos okay na yan. Sunod ko na tong gulay na kukulang ko sa tubig na may asin. Kain tayo guys. So, ito na yung in-steam kong gulay. Tapos, yung pork chop. Namitira pa kami kahapon. Oh. Ay, kanina. Yan. Ubusin pa rin natin yan. Tapos, ininit ko yung rice ko. Ooh, steaming hot. Tapos, we have here Barrio Fiesta. Tapos, yung chili oil na di ko alam kung anong kung saan yan galing. Basta sa mga takeouts. Masarap sana dito. Ang isda dati o kaso no fish eh. So ito na lang. Kain tayo. Let's pray muna. Si Chris pala kumain ng turks kasi. Bless us, O Lord, in this gift that you are about to receive from thy bounty. Prepare us, O Lord. Amen. Amen. Ayan, updated tayo sa vlog guys. Na ano ko na. Na-edit ko na yung vlog kahapon. So, yes, updated tayo sa mga ano natin, sa mga ipopost natin. Pero naka-schedule yun. Ayan. Kahapon pala, wala akong naka-schedule. Mali yung ano ko, nakalagpas ako ng 1 day. I mean, dapat meron kahapon, pero, ayun nga. Mali yung date na ano ko, na lagay ko. Kaya, kanina lang siya na, na publish. Anyway, kaya meron tayong 4 na, naka-schedule! Yes! So, habang hinatay ko pa yung ma-upload, magtupiin muna tayo ng yung mga nilabang ko pang kanina, pang tulog. So, ayan, sinuot ko na yung isa. Okay naman. So, yeah. Nag-expect lang ako na na maganda talaga siya. I mean, cotton na cotton talaga siya. Pero, yeah, not mabilis naman siyang natuyo kanina kasi inano ko diba minanwal minashing machine ko tapos din dryer na tapos sakto nung bandang hapon uminit so yun tutok sa kanya yung yung araw kaya natuyo pa siya manipis lang siya guys kaya mabilis siyang mabilis siyang matuyo. Ito na pinaka pambahay ko.
pantulog slash pambahay. Kasi ganun lang naman yung ano ko eh. Yung routine ko eh. So, pagising, magluluto, pagsisino, maglilinis, gano'n. Tapos, maliligo, tapos bababa sa shop. Then, pag akyat, kakain, yun ulit, sa kusina, tapos, tulog na. So, dual purpose to. Hindi lang pantulog. Pambahay na mismo. Diba?